it is already starting snowing. So it's gonna be really cold tomorrow when I go to work at 6 o'clock in the morning. It's cold. Ang ganda ng bahay na to. Gustong gusto ko tong bahay na to. Yung style niya. So ayun, meron pa silang Christmas decoration. Hindi pa nila tinatanggal. And then doon yung park. Sa unahan ng park yung bahay natin. Shortcut tayo. Dito tayo daan sa park. Kasi mabilis lang diretso sa bahay. So ayan yung itsura ng clouds. Cloudy, malamig. Ayan. Itsura ng weather. Kumakulimlim. Sobrang lamig ngayon. Very cold.